Hey guys, welcome back to our channel and welcome back to another video. So for today's video, we're gonna do a Japan haul. So we're gonna be featuring things we bought from Osaka, Tokyo, Kyoto, Tokyo Disney Sea, Universal Studios Japan, and Don Quixote, and mga other stuff from the drugstore. Random things. Fun fact guys, mas mura ang mga items sa drugstore rather than Don Quixote. So, first off is yung mga patches nila. Nakatry na ako before ng ganito. Sobrang either malamig or may na siya. So, may cool, tapos meron isa yung regular one. And then, syempre, nag-hoard na ako ng sunscreen from Biore. Ito try ko lang. Nakita ko na maganda daw to. Cleansing oil nila. So, manyo, yan. We also have from Hadolabu. So, ang hinahanap ko nito, yung gold version. Pero ito lang sinakita ko. So, tatry ko na rin. And then, actually ito, anong Korean brand to? Roman. Pero nakita ko kasi, namura siya doon. So, I bought one to try. Ito, budol sa akin ng friend ko to. Kasi natry niya na. Honey shampoo and conditioner. Sobrang bango daw. I haven't tried it yet. Yung refill pack na lang yung binili ko para hindi rin ganun kabigat. May repair, may deep moist, and then may for damage din. Ah, iba-ibang flavor. Iba-iba siya. So, yun. And then, meron din akong trinay yung vitamin C. Toner yung nakita ko. Hindi ko nakita yung pinaka-serum. Then, we got some mints na iba-ibang flavor. Ito yung favorite ko. Grapes. Mint, yeah. Habang naglalakad. Sa Japan kasi medyo rude kumain ng burger or energy bar or something. Kailangan tumabi ka muna sa gilid bago kumain. So, very useful pag kailangan mo ng sugar dahil nga puro lakad doon. So, kuha lang konti. Kain. Go. Lakad. We're good to go. Ayun. And then, bukod dun sa patch kanina, also had this one. Sobrang laki niya. As in, parang XL version ng Salon Pass. Ganon. Na-try na to ng parents namin. Very effective siya. Kami hindi ba? Sa paa? Hindi. Ito yung sa likod. So, meron kami. Look at this dude. Para sa paa. Ayan. So, ito yung na-try namin na version dahil nga puro lakad sa Japan. Nag-try kami ng parang Salon Pass na pang paa. So, ang kagandaan dito. Naka-detox parang gano'n. Oo, yan o. Sa likod. Yan. Very true to life yung kanilang minamarketing dyan. Mafe-feel mo talaga na may ginhawa sa paa. Kasi sa Japan talaga, sasakit ang paa mo dun eh. So, kailangan mo ng mga remedies. Okay, so tapos na tayo sa drugstore. Moving on naman tayo sa mga random items na binili ko. Ang pinaka-goal ko talaga, itong alam kong pupunta kaming Japan is makabili ng samut-saring mga rare car parts or motor parts or rare na helmet. And of course, mga t-shirt. Kahit anong Japanese character, yun kasi na-envision ko eh. Ang perfect souvenir sa akin para sa Japan ay magkaroon ng mga shirts na meron Japanese characters. Kahit hindi ko sila naintindihan. So, ano lang sila, medyo naastigal na ako sa kanila. So, ayan, kunin ko lang yung mga shirts. Hindi pala shopping yan dito eh, pero pagdating dun sa Japan, parang meron siya pamalit everyday. Diba, naririnig nyo, kinakalikalin. Okay, so, ito yung mga shirt. Hindi ko pa siya nabuksan, ngayon ko pa na siya bubuksan. Meron kasing ganito. Tapos, lahat ng design tsaka variant, kinuha ko. Ako lang ba? Ang ganda ng quality ng shirt. Ang unahan niya ay... ito. Yun yung unahan niya. And then, ito yung likod niya. Kuhang-kuha niya yung style na the way na napipicture out ko yung shirt na mabibili ko sa Japan. Kasi gustong-gusto ko yung may ganyan, no? Sa likod. Habang naglalakad ka or nag-ride ka sa motorcycle, I mean, maganda lang siya tingnan. Aesthetically, malayo pa lang. May something characters ka na sa likod. So, yun yung nagustuhan ko sa kanya. Tokyo. Tokyo shirt. Diba? Ganda, no? Ano ibig sabihin nito? Tokyo. Diba? Tokyo. Hula na lang tayo. Ganda, oh. Sa likod, wala. But still, tsaka yung quality. Ako lang ba? Ito maganda. Yeah. Ako nagaganda sa quality. Di ko lang bias lang ako kasi gandang-ganda talaga. Anong pinipili ko pa lang to. Wow! Ito naman, bawing-bawi siya sa unahan. Ayan o. Wow! Stig, di ba? Oh. Ito sa likod, simple lang. Pero maangas pa rin. Isipin mo, bakit sa likod mo yan o? Diba? Simple lang, pag nagmamotor ka, oh. Oh. Panis. Ito naman, guys, from Naruto. Oh, Naruto. Roboto. Ano yung bo? Kasi may mga ganito pa sila. Roboto. Yan. Angas nito. Wow! Hikeshi Spirit. Ayun na. Hikeshi Spirit. Yan yung unahan. Tapos ito yung likod. Anis. Maganda siya, guys. Pati yung quality, ayun o. Yung ano niya. Anong tawag dito? Embroidery ba ito? Print. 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 Yung print. Tapos meron siya sa baba. Ayan o. Diba? Angas. Medyo unique yung ganun ay. Meron pa sa ilalim. Tapos, ito naman. Ooh. Hikeshi Spirit din eh. Baka ano? Collab. Mga collab. Parang mga collab yata to. I think mga collab. Kasi may ganito pa siya oh. Parang same sa Naruto. So, siya naman. Boom. Ganyan din siya sa unahan. Hikeshi Spirit. And then, ito siya sa likod. Excuse me. Boom. May sulat din sa unahan. Angas. Parang nakakatakot to laban. Or planchahin. Parang nakakatakot planchahin. Ayan o, what do you think? Diba? Ganda o. I don't care. Anis. Ito yata red version nung kanina. Tokyo rin siya pero red version. Ayan o. Ganda rin. O, red Japan, diba? O, ito mas mahaba. Tokyo, bebo. T-O-K-Y-O. Tokyo. Anis. Red. Ayan. Ito naman, simple lang siya. Pangpasalubong na style. Ayan, pampasalubong. Ayan, Tokyo lang. Tokyo. Wow. Wala siya sa likod. Yan lang. Pang souvenir style lang siya. Tapos, may isa pang kulay. Ganyan din. Same. That's mine. Ayan. Uy. Naastigan kasi ako sa mga ganitong design, yo. May kulad sa likod. Oo, tas parang sobrang angas din ng lettering. Hindi siya basta-bastang sinulat lang. Ano kaya ibig sabihin yan? Comment down below. Japanese sake kubuto. Comment nyo nga sa baba kung ano ibig sabihin nito. Eto na. Ito yung mga favorite ko, guys. So, very special sa akin to. Alam mo naman kung bakit sa mga nakakasubaybay or nakakilala sa akin. Sobrang fan ako ng Subaru. So, officially meron na akong STI shirt. Kasi meron akong STI shirt. The closest I can get to is yung sa Shopee. And yung eto nga magja-Japan na, finally, nagkaroon na ako ng legit STI merch. Nagaling talaga sa mismong Japan. Nagaling mismo sa Subaru Mitaka. Subaru Mitaka. So, doon sa Subaru Mitaka, guys, naka-display lahat ng STI nila. Yeah. From first version hanggang next version. Tapos yung concept car nila na electronic vehicle, naka-display din doon. Tapos meron din naka-display na Subaru STI na S209 version. So, sobrang gandang pumunta doon. Sobrang lupit. Pwede kang pumasok sa kotse kung gusto mo. Maliban doon sa concept car. Pero the rest pwede mong pasukan. Ayan o. STI Mitaka. Anis. Hindi lang isa. Dalawa. Ba't nga ba dalawa? Sa'yo yung isa. Sa akin yung isa. Para pag nag-tour kami sa kahit anumang Subaru event or pumunta ulit kami ng Japan na meron something na Subaru related, magsusuot kami ng ganito. Purple shirt. Convoy kami. Yan. Or kung magagawa man kami ng mga convoy run, breakfast run or something. As you all know, nagdadrive na rin si Kim. Or natututo na siya mag-drive ng Forester. Ako, STI. So, pwede tayo mag-run, tapos dalawa tayo naka-t-shirt, di ba? Para pa nagbanggaan tayo, kita nila, magkakilala tayo. Ayan. Next, eto naman. Hindi ko alam ba't ko ito binili. Hindi ko alam ba't ito talaga mukhang empleyado ng Subaru. pa rin. Mukhang empleyado ng Subaru. Sana mukha kang driver na sporty driver. Pero sobrang fan ako ng Subaru. Gusto ko lang din talaga magkaroon nito. Alam mo yun, legit siya. I mean, legit from Japan. Legit from Subaru talaga. STI membrane. Ano yun? Remember. Parang na-remember mo? Member. Kasi parang member pang racing. STI, parang pang racing kasi ito. Next, ito naman. Ha! Hindi lang sa cars. Meron din akong shirt na galing sa kilalang motorcycle helmet. Shoei. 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 Panis. Diba? Ganda oh. Pag nagbabike ka, no? May ganyan, no? Pampaswerte. Oh, tapos may ganyan pa sa likod. Parang Japan din yung logo nila eh, oh. No? Parang Japan. Yung flag ng Japan. Angas. Very Japan yung... Diba? Simple print. Pero maganda. Ang ganda ng print sa personal, guys. Hindi ko kasi alam kung sa camera. Baka i-compress na naman ng YouTube or Facebook yung ating ano eh, video eh. Pero sobrang ganda. Sobrang quality. Quality ano. Ito naman. Nabaliw ako sa ano. Sa Autobox. Sa Naps. Tsaka Autobox. Nabaliw ako sa mga shirt nila. So ginawa ko. Binili ko na ng lahat ng mga related sa car parts. So, una, ito, di ko alam ibig sabihin ito eh. Ayan o. Pero maangas, di ba? Uy. Uy. Ayun naman pala, meron sa likod. Blitz. Alam ko yung Blitz, ano yan eh. Sa mga exhaust or performance parts. Next naman natin. Uy. Tune the next. Tune the next. Sa likod, HKS. Tune the next. Paparamdam na guys. Mag-tune na daw ako. Ano naman to? Uy. Nakalagay na lahat. J.S. Racing. J.S. Racing. Nakalagay na lahat oh. Ang dami. Ang dami niyang nire-represent. Basahin nyo na lang lahat dyan. Maganda rin ito pag nagmamotor oh. Parang lahat na ng brand nasa likod mo na. Di ko alam itong mga brand na ito eh. Kung inuwa. Maangas eh. Maangas siya. Ito naman Blitz din na t-shirt. Simple lang. Yun, Blitz. Yun. And that concludes my t-shirts. T-shirts pa lang yun. T-shirts pa lang. Wala pa yung iba. Sabi nga sa inyo guys, pag ako nabaliw sa merch, dito sa Pinas, di ako pala bili. Si Kim lang bumibili ng damit ko. Pero yung napunta ako sa Japan, pag may nakita akong section dyan na, parang puro car-related to ha. Tapos puro shirt. Tapos, wala akong time mag-decide. Ayoko nagde-decide eh. Biling ko lahat yan. Lahat ng design yan. Akin na. So, isang taon siyang di mag-shopping. Oh, di talaga mag-shopping. Siyempre, tuntuan na ako dito eh. Sob na ako dito eh. Yeah. Sabi muna natin yan dyan. Tapos na tayo sa pharmacy. Tapos na tayo sa shirts. Dapo naman tayo sa random items muna. Halo-halo eh. Ito halo-halo mga items guys. Ito. Tuwan-tuwa ako sa bag na to. Kaisa-isa lang to nakasabi.